Hello guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! So, it's April, ano na ba? It's April 8 and nakalabas na naman ako dito sa bahay namin. And andito kami ngayon sa city, dito sa may bangko. Pumunta lang si mama doon. And may bibilhin kami sa Robinson. So, sinama na niya ako para makapaglakad-lakad daw ako kasi lagi ako nakahiga, higa, upo, kain, tulog, ganyan lang. And sa naobserbahan ko, marami na talagang tao sa city namin. So ipapakita ko sa inyo yung highway. Marami ng tao, marami ng mga sasakyan, marami ng naglalakad, which is hindi ko alam, ipa-flash ko na lang kung kailan matatapos yung ECQ namin. Kasi nakalimutan ko to make sure na lang. So, ayan, pupunta tayo ng DepEd at saka na tayo pupunta ng Robinson. Shoutout pala sa mga new subscribers natin at sa viewers natin, si Cristel Galos, sino ba yan? Cristel Galos, Alia Balan, Vivian Blesuliaga, at si Uncle Roque Benehol. Hi po, happy viewing po, Uncle Roque. So, ayan, shoutout sa inyo lahat. And, susubukan kong i-shoutout talaga kayo lahat. Kasi dumadami na yung subscribers natin. Thank you so much for subscribing po. And, ayan, nandito na kami sa DepEd. Nakakalabas ako nung other vlogs ko, nakalabas ako ng bahay. Pero andito na talaga ako sa sasakyan kasi hindi ako pinapalabas ni mama. Kasi nga, sakitin ho tayo, joke lang. Hindi naman ako sakitin. May mga, and, yun ngayon, lalabas na talaga ako ng sasakyan, sasama na talaga ako sa grocery, and may plano kami na may bibilhin din ako, yung separate yung namin para hindi kami magsama-sama. Pero sabi niya, pwede naman daw kasi yung may mga customers daw nung bumili siya sa Robinson, may mga magkakasama daw, magkakapamilya siguro yun. So yan, nakapink ako, nakapink din si mama. Oh, ang dami ng tao compared nung previous madami na talaga ng tao. Yan guys, susulong na tayo sa sa gubat. Gubat. Labas na tayo. Wait lang. Grabe naman yun. Wait lang! Okay. Patuloy mo sa ang inyong kauban sa wala ng pulis sa Alcoranan tapos sa customer service. Salamat. Excuse. Ayan guys, nakalabas na tayo. Hindi ako nakapag-vlog kasi na-remember ko last time na nag-video ako, hindi pala pwede doon. So hindi na ako sa loob. So ayan na. Na si mama, patras na siya. Call na lang natin ito mamaya guys. Ayan. Andito na tayo sa sasakyan and andito kami ngayon sa Palao Market. Kasi may binili si mama na chicken breast. Maraming tao, hindi limited yung papasok mo sa Robinson, hindi na siya limited. And nagre-remind lang sila na 1 meter. And dito naobserbahan ko may mga street vendors na tas open na yung mga ganyang mga stores na hindi yung, 'di ba? Dapat yung mag-open is mga express padala, hardware, grocery store, pharmacy. At saka iba sa yung mga pagkain pero nag-open na sila, 'di ba? Kasi
may point kasi sila. Kasi wala na silang kakainin. Wala na silang pera pabili ng pagkain. And, other side naman, for safety, mali. Kasi, ay, hindi naman sila crowded or ano. Pero basta, hindi ko maintindihan. Basta, may reason sila kung bakit ginagawa nila yun, diba? Marami ng kaso ng nakawan, ng akyat bahay nung nag-ECQ. Patingin ko sa iyo yung mga yan, sorry blur kasi hindi naka-wash. Marumi yung sasakyan namin, hindi na washing. Yan, sa gilid yan may mga street vendors. Yan lang yung mga hanap buhay nila. Yan lang yung mapagkukunan nila ng pangkain nila, pangkonsumo nila. So at least hindi naman crowded or hindi naman maraming tao. Kaso nga yan, na-expose sila, 'di ba? And open na yung mga nandoon, yung mga bigasan. Palao Market. Nakakamiss dito. Andito tayo sa Chowking, guys. Sinipon ako, mainit kasi. And take out lang tayo ng lunch natin kasi it's already 1 PM. Ay, advance pala to. Nasa mga 12:50 pa ata kasi 10 minutes advance. Gutom na ako, guys. Okay, guys. Kakatapos lang natin mag-lunch. Yung tinake out namin sa Chowking, na Chowfan, kasi hindi pwede mag-dine in. So ayan na, i-haul natin yung mga na groceries natin. Good mother. So unahin ko ito na sa labas. Munggo. Binili namin doon sa may yung doon sa may talipapa sa amin. Tas flour, yan. Nakalabas yan siya kasi separated. Breadcrumbs. Para to sa mga lulutuin ni mama sa channel niya. Abangan nyo. Tapos nagpabili ako ng kamote at saka saging na hinog. Kasi gusto ko mag kamote Q and all. So ito na yung napamili natin sa Robinsons. Nandun na sa kusina yung 10 liters na na tubig. So hindi ko na siya isasali dito. Wait lang. So unahin natin tong fruits. Yan. Pineapple, sliced pineapple, 36 pesos. Watermelon. Yan, 33. Cream, Nestle cream. Ano ba? Alpine, dalawang Alpine to. Ay, no, may cream cheese pa pala. Cream cheese na Magnolia, original. Alpine. Jolly mushrooms whole. Champignons, sure. Okay, and another Alpine. Second box is, wait lang. Second box is, hair color ni mama. Colors. Hindi lang ko papakita kayo sa sinapabahay na yung bounce na, butane. Yan, dalawa. Mahal na to guys, mahal na brand, yung bounce. Kasi may brand sila na yung stove. Mahal siya. Sa mga, magkano ba? 84. 84.75. Next is, last one sa second bag is ito. Mighty Mom na antibacterial dishwashing liquid. So, up for the next. Downy na Fabcon. Buy one take one, buy two for only $1.99. And Tide powder. Yan siya. Bilisan na natin kasi inaantok na ako. Gusto ko na talong. 25 pesos. Ano ba? Honey cured na Virginia. Honey cured bacon. Para sa lulutuin ni mama na Next is yan. Bawang at saka bell pepper na red. Virginia na chicken ham. Mga pansahog ni mama sa lulutuin niya. Tapos kumuha ako ng crispy baguettes.
with cheese, free cheese powder. Shake, shake, shake. Dapat na. At saka, calamansi. Yan. 16 pesos. Medyo mahal siya. Okay. Fourth bag is fudgy bar. Pang snack-snack dito sa bahay. And mga junk foods, guys. Mga junk foods. Nakita ba? Wait lang. Yan, junk foods. Kasi hindi tayo pakalabas. Hindi naman talaga ako lumalabas. Tapos nag-save ako ng mga ano. Yan siya. Potatoes. Cheese curls. Patata. Clover. Oh. Kape. Maraming kape. 2 Thai ng kopi ko. Unlean mother. And for the last bag, uwishi ni mama. Siya yung gusto daw niya to. Paborito daw niya. Chicharon. Para din sa lulutuin ni mama na ulam namin. Sa munggo. And macaroni pasta. And the last is Chucky and fresh milk. So, ayun lang yung nabili natin ngayon. And that's all for today's video. Napagod na ako. Gusto ko talaga humiga, guys. Kasi nakatapos pala ako ng, wait lang. Pakita ko na lang yung mukha ko. So, ayun lang yung mga napamili na groceries for today. And gusto ko na talaga humiga. Sinipon ako kasi mainit, tas malamig, tas mainit. Lumabas na naman sa mainit. So, papasok na ako sa kwarto. I-arrange ko na lang to sa ref. And nag-Netflix pala ako, guys. Natapos ko na yung hanggang yung Stranger Things. And ngayon, nanood ako ng Money Heist. Medyo ayoko yung, basta ayoko yung peg niya or something. Hindi ko gusto yung ano niya. Yung Stranger Things. Natapos ko siya. And sana may season 4 pa. And yun lang. Update ko kayo sa susunod na mga araw. And don't forget to like, share, and subscribe din sa channel ni Mama. Yan. Lagay ko dito. Channel ni Mama. And to my channel also. Okay, so yun lang, guys. See you on my next video. Bye!